these are my 5 tipid meals na gusto kong i-share sa inyo na personally favorite ko din itong mga to. At I'm sure makakatulong din sa inyo. I know, sino ba hindi nakakaalam ng mga meals na to, pero may iba siguro na hindi sila ganun ka hindi ganun ka alam kung paano pasarapin itong mga pagkain na to para pakain natin sa ating family, diba? So, let's start. Hi guys, it's Christine and this is our family budget. So, yun nga, gusto ko i-share sa inyo ngayon ito, etong meals na lang. Ating 5 tipid meals. As in tipid. Kung sinabi kong tipid talaga, okay? So, that's what. That's number 1. It's PANCIT. Alam ng PANCIT, dito sa amin sa Cagayan de Oro, ang PANCIT is only 20 pesos a kilo. So, sobrang tipid. Kung syempre, kung marami kayong pinapakain sa bahay, this is the best food as in staple food na pwede nyo ihain sa family mo. And, ang masasabi ko talaga, at least once a week, kung nasa-stage sa pagtitipid, this is the perfect food na pwede nyong, marami itong ways para lutuin, guys. And make sure na maglalagay kayo ng pinansitan at saka make sure na maraming carrots kasi yung carrots nagpapasarap sa pancit. Pwede nyo siyang gawin na yung medyo walang sabaw, pwede rin may sabaw-sabaw konti para at least, especially kung konti lang yung pancit mo, diba? So yun, so masarap talaga. And make sure na may maglalagay ka ng paminta kasi sobrang sarap at yung paminta, guys. And tawag dito and spring onions, yun talagang the best na kailangan. And second tipid ulam is monggo. So bibili lang ako ng 1/4, dito is 20 to 25 pesos din nakalagay sa yung may nilagyan ako sa so yun yung ginagawa ko. So very easy lang naman, guys. So ang ginagawa ko lang naman, guys, sa gabi binababad ko siya sa water yung monggo, and kinabukasan paggising ko sa umaga pakukulaan ko lang siya ng tubig hanggang sa lumambot siya, and then yun gisa. Importante talaga na mag-gisa, diba? And siguro ilalagay ko na lang yung ingredients yung mga inilalagay ko. Siyempre, huwag kakalimutan yung tanglad. Importante yung tanglad. Pero kung walang tanglad, pwede na yung tawag dito, luya. Pwede na yung luya kung wala kang tanglad. So, that's a substitute dun sa And yun, may ingredients pa na ilalagay. Pero yun, that's it. Sobrang easy na mo, guys. Tapos, yung breakfast, may natitira pa. So, yun yung inulam namin sa lunch. So, very tipid talaga. So, I highly recommend monggo. Kung sa mga hindi nakakaalam, ilalagay ko, siguro maglalagay ako ng recipe for it kung para matry ninyo. Para yung hindi marunong magluto, at least, diba, makakapagluto kayo ng medyo, naman, yung decenteng pagkain na masarap naman na pagdating sa pamilya natin, diba? So, yun. So, pag bumibili ako ng monggo ng 1/4 kilo, so dalawang kainan namin yun. Dalawang araw ng kainan. Yun. So, and third tipid ulam, guys, is sotang. Dry, pwedeng sabaw or dry. But mas gusto ko yung sabaw kasi mas marami, especially kung marami kayong kumakain. Mas marami siyang nagagawa pag sabaw. So ang pinaka the best talaga pag nagsasabaw kayo ng SOTANGHON, guys, is maraming carrots, as in carrots. Yun lang talaga yung the best na hindi papasarap talaga. Tapos dapat yung chicken na ginagamit niyo is yung may mga buto-buto pa siya. Hindi yung as in purong laman lang talaga. Kailangan may mga buto-buto. Tapos
pakuluan siya ay sobrang sarap guys. Talagang nanunuot yung lasa niya. So make sure lang talaga na latang-lata yung carrots guys. Dapat talagang pag kinakain mo, hindi mo na-feel yung carrots. So yun yung gusto ko. Tapos paminta, cabbage, yun lang yung inilalagay ko doon. And yun, mga konting mga condiments pa natin ilagay doon. So, yun, that's it. Tapos, yun na. Bumibili nga lang ako ng yung 10 pesos na yung maliit na SOTANGHON. Tapos, yun na. Yun lang yung inilalagay ko doon sa sabaw. Tapos, yun siya nagpa-party lang ako ng toyo, ganon. Yun yung pinapartner ko minsan pag meron. So, ayun. Very, very easy, guys. Sobrang easy talaga. Ito yung mga niluluto ko pag especially pag nagtitipid talaga. So, yun. And the fourth tipid ulam guys is yung BIHON. Sa Maynila, iba yung BIHON nila. Iba yung ibig sabihin ng BIHON at iba din yung ibig sabihin ng BIHON dito sa amin. So, yung BIHON sa amin guys, yun yung matigas na yung white. Yeah, white nga. Parang white or yellow yung kulay niya na medyo matigas. So, yun yung BIHON sa amin dito. So, yung BIHON namin, yeah, parang yun yung feeling ko. Kasi pag nagsisearch ako ng BIHON, ang lumalabas pancit. Parang, ewan ko, basta iba siguro tayo lang. Pero, yun yung BIHON. So, yung BIHON guys, kung meron kayong sobra na pancit, pwede mo siyang gagawing bam-e. Yung tawag namin dito bam-e, yung pancit at saka yung BIHON, mini-mix namin. So, masarap din yun. So, depende na sa inyo yun. Pero, BIHON is the best. Perfect ito kung marami kayo sa pamilya nyo. As in, perfect. Sobrang sarap yung BIHON. Especially kung makali kayong pagkain. Last but not the least, our fifth tipid ulam is sardine. So, pwede sardines with egg, sardines, plain na sardines lang, and yung pinaka-favorite ko is sardines with tomatoes. Ang ginagawa ko, gisa-gisa lang siya guys, tapos maglalagay ako ng kamatis. Dinadamihan ko siya ng kamatis. So, yung asawa ko, hindi siya kumakain ng kamatis, but pag inilagay ko siya sa sardinas, nakakain niya. Tapos yung latang-lata talaga, yung gisang-gisa yung kamatis. So, nakakain niya yon. Tapos, naglalagay ako ng konting water para at least may sabaw, diba? So, nakakatipid ako that way, pag compared sa ano lang, yung plain lang na sardines. Hindi kasya sa amin, pero pag nilagay ko siya ng kamatis at saka konting tubig, tapos naglagay ng asin, paminta, perfect na siya. So, yun. So, yun lang guys, that's our 5 tipid ulam na gusto kong i-share sa inyo na sana ay nakatulong sa inyo or makatulong sa inyo. So, kasi sobrang ingay na ng mga bata kasi naglalaro sila. And, yun. Sana ay itry ninyo yung recipe na, yung mga list ng tipid ulam natin. Pwede nyo itry sa bahay nyo, especially kung tipid. So, I hope you guys enjoy. Please don't forget to subscribe kasi medyo may dilim na siya. And see you in the next video, guys. Bye-bye!